Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ben Mary. Today's videos guys is all about tutorial tayo. So, ang tuturo ko po sa ngayon is all about kung paano natin malaman kung may nag-re-upload sa ating mga videos na ginawa. So, let's get started. So, first, kailangan natin ng Chrome application. Since na meron na po tayong Chrome na download, so, i-click natin yung Chrome apps. Then, yan ang mag-a-appear sa ating screen. I-type natin yung 3w.youtube.com. Then, enter natin siya. Ayan po yung lalabas, guys. Yung sa ating screen. Then, tingin tayo sa may right upper corner. May 3 dot dyan. Click natin siya. Then, after na mag-appear sa atin, ito, click natin yung desktop site. Bali na po, ito na po yung makikita natin pag na-click natin. Then, after that, punta tayo sa ating profile. Then, hanapin natin sa ating profile yung YouTube Studio. After na nag-appear sa ating screen ito, punta naman tayo guys sa may left, right side. Then, makikita natin sa may left, right side. Yung mga ito guys. I-zoom natin. Ayan siya. Then, hanapin natin yung copyright. Nakikita niyo guys, itong from lower part, pangatlo po siya. Yung may C na nasa loob ng circle. Click natin siya. Then, yan na po. Dito na po makikita natin kung meron nag-re-upload ng ating videos. Bali, ito, yung makikita yung video dito sa channel copyright. Makikita dito yung matches. Ngayon yung videos na re-upload. Tapos, meron siyang removal request. Ayan siya guys. Yun, pwede kayong mag-request na i-remove yung video na yun kasi sa inyo yun or kayo ang original na nag-upload. Tapos, pwede mo rin siyang i-message ito. Tapos, yun, archive. So, yun siya guys. Dito lang makikita kung may nag-re-upload sa ating video. That's it for today guys. Thank you for watching. Sana po may natutunan po kayo sa araw na ito. Bye! See you on my next vlog.